Sniper. Legazpi Naga versus Raider. Tingnan natin kung gaano katipid ang Sniper, gaano kakonsumo ang Raider. Sniper 150, Legazpi Naga. Okay, 3 liters Legazpi Naga po, 160. Raider po, Legazpi Naga. Pre, anong nangyari? Ayan, kinakabahan naman. Raider. Kinakabahan sa konsumo. Okay, 0-0 tayo. Legazpi Naga, Raider 150. Ayan po, version 2. Flat black, pang ano, pang laban. Okay, lumampas na. 1 Okay. Full tank yan, pre. Full tank yan. Pas na. So 3.3 po sa Raider. So medyo makonsumo tayo pa. Yes, on.
pang-aloy kan tulungan. Reverse pa ako, kaya pa. Estimate ko na yan, kaya yan naman. Ano na GPS ko nga ito? Dahil magasolina, doon makita magasolina. Nagpupula yung GPS ko! Ha? Napuntak na ako, karang akong gas. Posible. Okay, mas makonsumo ka pala kung gumagay ko. Binamalo. Mga riders natin gutom. Nandito tayo sa Gumaka. Gumaka pa to. Ner, yung pag-uwan. Mga gutom na riders natin. From Pero Bicol. anong gutom? Perot? Pirot at gutom at buyong. May isa pang buyong. Ano? Woo! Woo! Let's go! Let's go! Yan po. Yan, madami tayong ulam. Uy, binuksan. Vloggers galore. Ano yun? Bulinaw. Ano yan? What's that? Hindi ko alam. Isa sa way para makatipid sa ating rides. Yan. Op, baon. Ang galing. Tipid! Saan mo nilagay?